Magandang araw, magandang gabi po sa ating lahat mga kabayan. Ano po? Welcome back po dito sa Berlumabin Gaba on TV. Ano po mga kabayan, kung ano po yung nakikita nyo dyan sa thumbnail, yan po talaga ang topic natin at katanungan. Ano po? Alam nyo, sa dami ng nagdaan na mga namuno sa atin, lahat naman nung nakaupo pa sila ay nag-a-attempt na magkaroon ng charter change. Pero di natin maintindihan ngayon bakit ayaw na nila yung charter change. Ano po? Napakahirap po yung ganun ano. Pero bakit nga ba may visualization? Bakit nga ba mayroong hangarin ng mga namumuno sa charter change? Kasi meron silang nakikita na maganda. Siyempre, unang-una sa lahat, gusto nilang mas marami pang makapag-invest dito sa ating bansang Pilipinas, papasok na mga negosyante. Bago ko ituloy nga pala, isa po akong OFW. Isa po akong OFW na nagtatrabaho dito sa Saudi sa gitnang silangan. Kaya masayang-masaya ako kapag ma-approve nila yan, babaguhin nila yung ng constitution at i-base nila doon sa mga business, ay mayroong mababago doon sa business aspects niyan. Kapag dumami ang trabaho, di syempre halimbawa sa amin, isa lang akong nagtatrabaho. Kung maraming trabaho, makapagtrabaho yung mga anak ko, di magiging 3 kami. So, napakagandang oportunidad yun. Di balang araw, kahit huminto na ako sa Pilipinas at magtayo na ako ng sariling negosyo o di kaya magbungkal ng lupa, magsaka, basta may trabaho yung mga anak ko, edi okay na yun. Napakagandang pagkakataon kaysa walang charter change. Manatili tayong ganyan, walang masyadong oportunidad na trabaho. Pag uwi ko siguro, kapag walang trabaho, mapasukan yung mga anak ko, ang bilis sigurong maubos yung benefits ko. Ano? Kaya kung ako tatanungin nyo, gusto ko yung economic provision na mabago sa constitution para pag dumami yung mga negosyante, lalong-lalo na pagka galing Europe, US, yan sa karatig nating bansa, kung gusto nilang mag-invest sa Pilipinas, pag dumami yung mag-i-invest na negosyante sa region namin, lalo na sa region 1, siyempre. Pero ang gusto ko pa rin sa buong Pilipinas, maraming competition, maraming products, maraming services, bababa yung presyo, may konting gradual na pagtaas ng sahod. Ang importante kasi dito na malaman natin, mas marami yung oportunidad na makapagtrabaho. Hindi ba maganda? Maski nagtatrabaho kami ditong mga OFW, nagtatrabaho din yung mga anak namin dyan o mga kon. Di yung palang mangyayari. Di pala yung sweldo namin dito. Di pwede nang ipunin ng asawa namin sa Pilipinas. Ipunin at balang araw pang-invest. Di makapag-invest na rin kami. Kaysa yung walang masyadong trabaho sa Pilipinas. So nakapagpatapos kami ng mga anak. Ako lang yung kumikita. Hindi mas mahirap. Para sa akin lang po yun. Isa yung aspeto na napagaganda. Isa pa, nasubukan na natin noon yung modified modified parliamentary procedure ng government noon. President pa rin yung nagraran noon si President Marcos pa rin, si Prime Minister Berata yung Prime Minister niya. Mas magastos kasi itong presidential form of government. Pero noon mga assemblyman, ganyan, halos sila na rin yung mag-elect ng mas mataas sa kanila kapag itong mga assemblyman. Sila na yung mag-elect ng prime minister nila. Di invest na yung gastusin sa election, di ipondo na lang din sa government, sa services na mabe-benefits ng mga tao. Di mas lalong gaganda yung sitwasyon ng mga tao na lalo na yung mga proyekto diyan sa Pasig, o di ko may pagkukunan na bis na ginastos sa election lagay sa Pasig,
ilagay sa Human Settlement, ilagay sa Department of Education, ilagay pension ng mga natin, sa mga pension ng mga senior citizen. Hindi maganda. Yan po yung nakikita ko kasi na kaya pabor din ako. Pabor ako kapag ganun. Hindi lang yung maraming trabaho diyan sa Pilipinas na pag nagkaroon na uuwi na ako. Hindi ganun yung plano ko. Kapag naman nangyari yan, na maraming nag-invest sa Pilipinas, maraming halos nagtatrabaho na dyan yung mga professional natin, mga nag-graduate, may trabaho na dahil maraming ang oportunidad. Abay, mas lalo ko rin paghigihin yung paghahanap buhay ko dito, yung mga overtime, pasukan ko, habang yung mga pinapadala ko, pwede nang i-invest kung may pag-investan o di kaya savings na rin. At least hindi na diretso sa bigay pa sa mga anak. Kasi ang mangyayari niyan kung ganyan lang, pag sahod dito padala bigay sa mga anak panggastos. Kasi hindi pa sila makapagtrabaho. Napakalaki. Isa 'yon sa nakikita ko na magandang benepisyo. Huwag po kayong magagalit, baka ibas nyo ako. Ano pinagsasabi mo, Mr. Gabaon, yung charter change na yan? Hindi po, kuwan ko po lang, karapatan ko lang din po na sabihin kung ano po yung naiisip ko kasi. At saka yung pananaw ko po, kaya maganda po yan kasi OFW po ako. Siyempre, hindi lang namang ordinary na kaisipan at na pag-iisip yung gusto ko na i-share din kasi mas nai-inspire kami dito although na OFW na kami siyempre nasasakdan din pa rin kami o di kaya napapaisip pa rin kami kapag nakikita namin yung nangyayari sa Pilipinas pag nagbukas kami sa FB, pag nagbukas kami sa Instagram, di kaya minsan sa YouTube, puro makikita mo negative, samantalang meron namang may chance. Kaya nga sabi ko nga, ang dami ng nagdaan ng mga presidente nag-a-attempt ng charter change na ina-attempt nila. Ewan ko ngayon kung bakit ayaw na nila ngayon. Almost lahat naman sila nag-attempt na i-amend yung constitution, lalo yung economic provisions. Maganda po yan para magkaroon po tayo lahat ng pagkakataon. Kasi mas maraming trabaho, mas aangat. Ito basic na lang mas maraming nagtatrabaho sa loob ng pamilya. Halimbawa, ako nga, OFW ako lang yung nagtatrabaho. 4 kami. Mas maraming trabaho, mas maraming income. At pag mas maraming income, mas may mapupundar, mas may prepare yung kinabukasan ng mga magiging apo na namin. Diba? Mas matulungan yung mga hindi na nakapapagtrabaho, hindi na kayang magtrabaho, mas matutulungan na kasi kahit kapatid mo man yan o di kaya pamangkin mo man yan, pwede mo na siyang matulungan kasi may trabaho ka na sa Pilipinas. Meron pang nagtatrabaho sa abroad, hindi pwede ka nang mag-share. Ika nga may kasabihan, hindi ka makapagbibigay na wala ka. Paano ka matutulong? Paano ka magbibigay kung wala sa'yo? Kung meron na tayong dito nagtatrabaho sa abroad, maraming oportunidad, may trabaho sa Pilipinas. Ganon, makatulong talaga. So, wag na yung nagbabash, wag na yung kung ano-ano yung nagtitirahan sa ikagaganda ng ating buhay para sa Pilipino yan Marami din nagsasabi ganito, ganyan, baka sila na yung mga mangibabaw dito, sila na yung mag-colonize sa atin. Hindi naman, wala na tayo sa medieval age o wala na tayo sa 1940s o kwan pa. Nasa modern age na tayo, hindi pwedeng mangyari yung ganun. Alam naman natin, siyempre alam natin yung kung gaano kalakas na yung armada ng Pilipinas, di ba? Nagpapalakas kaya hindi yung mangyayari. Sa ekonomiya lang yung pinag-uusapan din naman dyan. Hindi siyempre kapag deceiving yung gagawin, napaka weird naman siguro. Hindi yun, basta pang ekonomiya lang ang pinag-uusapan.
Hindi naman ako ekonomista o ano, pero sa abot naman ng aking makakaya ay na-analyze ko naman yan ng maayos. Yun nga, yung binigay ko na example na yun. Di ba? Ang ganda. Kasi hindi na lang din sa kwan eh. Maraming papasok. Baka ma-modernize pa lahat yung mga kwan natin. Sa agriculture natin, baka mas may mga ma-develop pa na i-open na trabaho dyan kapag may pumasok na mga kwan. Ang dami kayong magagaling din na nasyon ngayon na kung paano ginagawa sa yung kanilang pananim. Diyan pa lang din sa nagpinagtrabahoan ko dati. Yung sa mga pananim nila, mainit na lugar, may mga aircon sila. Tapos yung value ng produkto nila, pag binenta nila, siyempre mataas kasi quality eh. Ayan, ang dami. Yung mga kwan dito, yung mga produkto nila, napaka-quality. Kasi maraming nagagawa yung science sa ngayon. Maraming mga produkto na pag na-introduce sa Pilipinas. Hindi sa agriculture lang na yung sinasabi ko. Kaya kapag ka na-open yan, napakaraming trabaho. Mag-upgrade talaga ang buhay ng mga Pilipino. Wala na tayong makikita dyan na mga namamalimos. Wala na tayong makikita dyan na kung anong araw na sa lansangan kung maraming trabaho. Tapos unti-unting mabigyan ng mga tirahan yung mga yung mga walang tirahan. Ang sakit din kaya namang tignan yung mga kapwa nating Pilipino natutulog lang sa loob ng tulay, yung iba nga sa sementeryo. Hirap din samantalang may pagkakataon ayaw natin. Kaya napaka-importante pa rin na siyempre mag-isip, ipanalangin, lumagay sa tama. Ganun pa rin yung gagawin. Kasi alam naman natin ngayon napakaganda yung hangarin ng ating mga namumuno. Wala naman silang hindi iniisip kung hindi pagyamanin, kundi palakasin, kundi paunlarin, pagandahin ang buhay ng mga maralita, yung mga mahihirap. Isang ka ba nakakita na magaganda rin yung mga project, di ba? Pagkakataon na rin natin ngayon, hindi maalala nyo yung sinabi ni Kwan noon, ni Tang In Relay. Maalala nyo nung unang panahon? Ang sabi niya, hindi pwedeng kami-kami, hindi pwedeng kayo-kayo, kailangan buong bayan. Sabi niya, ngayon na yung pagkakataon na patunayan yon. Sinabi niya talaga yon, hindi ko nakalimutan, bata pa ako noon nung nag-speech siya. Tapos kaya inadapt ng mga taga San Miguel noon. Isang tagay sa tagumpay, ganoon, kaya naghawak-hawak sila noon Kaya ang ganda doon ko pag maalala. Nasa Pilipinas pa ako noon kasi wala pa ako sa abroad. Kaya nga ganda ng buhay natin kapag mangyari yan. Ay, ang ganda ng buhay natin. Baka lahat dyan may mga four wheels. Baka ang gobyerno natin kapag nakapagtapos na ng pag-aaral yung bata at pag naka-employ na baka may mga lending na, maglolon ka dito ng pambahay mo. Maglolon ka dito ng pang-transport mo. Ayan na. Ganun na yung mangyayari. Papasok ka sa trabaho, may sasakyan ka, uwi ka, may bahay ka kasi pag may stable na trabaho. Baka mangyari pa yung mga ganyan sa Pilipinas. Kaya nga mga ka-FB Reels, mga ka-subscribers dito sa Berlo Gabaon TV, sharing lang po ito. Hindi po ako against sa kanino man. At gusto ko lang din naman ipahayag yung pagsang-ayon ko sa proyekto ng ating mga mahal na nasa administrasyon. Wala po ako sa politika kasi wala po akong wala po akong sapat na kalakasan para lumagay sa mga ganyan. Isa lamang po akong ordinaryo na Ilocanong OFW yan na nga, Ilocanong OFW, ordinaryo.
Kaya ito lang, sineshare ko lang po yung aking kaisipan at sa aking opinion po at palagay. Kaya maganda yun. Baka mangyari nga yung ganun. Kapag ka ma-develop tayo, wala nang problema kapag ka nagtapos yung anak mo. Kung ang gusto niya ay magtrabaho, di magtrabaho. Kung gusto ay magnegosyo, di magnegosyo kasi maraming ang tao na bebentahan eh. Kung walang pumapasok na kung anong bebentahan mo? Ayan, di hindi ka na siay-siayin ng kung ano, iikot lang yung mga kung ano. Hindi kagaya ngayon, wala pa. Mag-loan ka lang ng kung ano ba yan, yung mga motorbike, sisiay-siayin ka pa, pupuntahan ka ba? Ano ba trabaho nito? Kaya ba talaga magbayad nito? Ano ba yung pwede niyang ihulog sa sasakyan na ito? Ganun nga kasi yung mood ng pagsisiyay ng mga nagbi-business ng mga pautang na ganyan kasi alam nila naman yung sitwasyon ng Pilipinas. Pero kapag kayan napakaraming papasok dito ng mga industry, yung mga factory. Ayan, yung palang factory ng mga yung mga bakal. Pag inopen mo mga yan, isa na yan. Pagka na-distribute yan sa iba't ibang region. Ayan. Example yan, marami tayong chance talaga. Ma-enhance yung mga ng ore. Ayan. Ang ganda. Tapos yung mga manufacturing. Ano po? Baka papasok pa dito yung mga kagaya dito. Yung mga itatayo mong building, precast lang. Pag pumasok, salpak-salpak lang. Hindi yung bilis. Ang ganda. Napakaganda yung chance natin. Sana nga, I hope. Tapos, ang maganda pa, pag na-explore yung oil, di mas lalong aasenso ang Pilipinas. Ma-explore pa yung oil natin. Meron pang sariling mga makuha na oil. Ang ganda talaga ng buhay ng Pilipinas. Kung baga sa kagaya kung nasa safety industry, pwede na rin akong magtrabaho yan. Offshore pa yan Offshore yan. Ang ganda ng mga sitwasyon talaga. Kung talagang tutusin, panahon na ngayon sa blessing natin. Sana makuha natin yung blessings na yan. Hindi po ako masyadong magtatagal talagang ginusto ko lamang po magpahayag din po ng aking nararamdaman, kaisipan, paniniwala at pagrespeto na rin sa mga namumuno at saka mga hindi namumuno, sa mga nakaraang nang namuno, nirerespeto ko pa rin silang lahat. Lahat naman ng namuno ay may kanya-kanyang pamamaraan at kaisipan na pa-asensuhin at pagandahin ang buhay ng mga Pilipino. Kaso lang sa ngayon, i-embrace po natin kasi napakaganda po talaga ang sitwasyon natin ngayon sa Pilipinas. Lalong-lalo na sa ating administrasyon ngayon. God bless everyone and salamat sa pakikinig.